Target practice while you can. We're deploying soon. Playtime's over, mate. You're going to the war zone. Battle Royale. Mark a drop point for your team. You'll lead them in. Avoid the gas. Get to the safe zone. Jalan bos. Got a vendor here. Going in. Destination marked. Mic check, mic check. Mic check. Yeah, Hello? mic check. Walang echo ngayon ha. Wala ba? All right, lads. Let's Walang pa-echo. Wala akong pa-echo ngayon. Rossi system deployed. Meron kagad galing dito. Ako. May nag-drop dun, oh. Ay, sa kabila. Out, I'm going. Hang on. Never mind that. Patay ni Jero yan. Ay, oo nga, may nain na. Isang kill lang yan eh. 20 kills na kagad. Katumbas. Nice. Lakas pala. Iba po yan eh. Malakas ang loob. Out na. Mamaya. Moving. Meron pala dun. Ang guys, loot natin tong babae taas. Saan tayo? Doon sa Sa taas. taas na lang. Sa taas. Dito. May naglalaban eh. Uy! May tao! Oh, may tao! Ito nga. Go in this. Ito, maganda daw na lang. Shit. Tangin na, nagre-reload Ano ang yan? putik. Dito lang sa taas. Wala ng buhay, pilay na yun, pilay na. Teammate has entered Ilay the na. gulag. Surviving earns them redeployment. Ay, nakita niya ako. Putangin na niya, gago siya. Wala ng buhay yan. Ano sa... Uy, Ay, sharks! Oh! ayun. Your teammate has entered the gulag. Sayang. Surviving earns them Oh, redeployment. good si ma'am. Uy, bakit tatlo lang tayo? May na-DC. Oo nga no. Wala si Daily, Daily wala si flight, Daily. DC. Kaya pala sabi ko. Palabas mo? Ano, i-pull out ba natin? Yeah, bulat mo. Pwede. May bala. Pull out na. Ayun bala. Okay, bulat. Ikaw yata ang ano?
DC daw siya, oh. Pinolout namin. Masa na siya? Dito. Online. Doon tayo sa kanya. Wait ko lang. Uy. Lo. Yo. Wala ako na DC ako. Yo. Ayos lang. Yo, I'm DC bro, sorry. Namatay kayo? Hindi, pinulout namin. Pinolout lang Ano namin. pinulot niya? Kasi Wala. pinatay kami. Pinatay kami nung mag-isa doon. Oh, sorry na DC ako. Okay, I'm gonna... Shout out, Jigs. Jose. Balita, Lod. Sino kasama mo? Naka-chicken na ba kayo? Naka-chicken na kayo? Oh, sisiw lang. Pato? Grab some target practice while you can. We're deploying soon. Enemy soldier incoming. Pala dito. Throwing stun. Walang armor. Yun lang. Armor gusto ko. And then I got stuck. Kalaban dito. Ito loadout. Enemies in the area. Dito tayo. Tara. Ito loadout. Ito loadout. Ang ghost. Ghost na ako kaagad. Private match kayo kanina. Kailangan 20 plus ang hindi pala pwede. Kulang Hindi pala kami kanina. nakapag-board 4v. Soldier, 4v. drop point for your team. Gas is closing on your position. Suggest you get moving. Dito tayo, Jig, sa lobby. Sa Warzone pala. Ano, replay? Any unique bits? I'll take. Replay. Replay, go. Replay. Replay. Sorry. Balikan natin yung pumatay sa atin kanina. Shout out, Idol McCoy. Oy, Makoy. Napanood kayo? Naka-live ka ba? Sino naka-live? Uy, gagi, may nakarapan. Alay baka, Lods. Streamer yan si Jer eh. Streamer, oh. One Nice. viewer. Sa baba, meron sa baba. Sa baba, meron din. Sige. Ano ka ba? Hanggat may nanonood, may May pag-asa. Yeah. Uy, sino kalaban? Naman.
Nice, tol. May isa pa sa loob. Type ko mamaya, Sarap, Lods. nagig. Shout Saan, out tol? kay Makoy. Sa Makoy. loob, pumasok dito kanina, tol. Patay Okay, na. tol. Sige, tol. Copy. Ewan ko, isa lang napatay ko. Uy, nandito sa likod. Sa likod na ba? Si Rambo. Ano, wala naman akong baril. Ngayon. Ay, ito, tangin na si Rambo, gago. Oo. Ay, shit. May isa pa pupunta sa inyo. May isa pa nga. Taking fire! Down. Teammate has Isang entered the gulag. Tangin na, walang baril. panag tayo yun. Ito, Uy, si Rambo. basag na. Kanina pa yung Rambo na yun. Tangin na, dito, basag na. Patay na si Nice Rambo. bakla. one. Oh. Ang ina. Easy. Patay na. Sobra sa thirst. Sensya na. Sobrang sa kape. Redeployment. Nice. Nakuha ba natin yung ano? Hawak ko pa rin, pistol. Galit ng mga tao sa lobby ngayon. Ma'am, kahit nandoy pampuktok mo yan, okay na. Lods sa Jigs. Uy, sila? saan yan? Pa-follow kita. Follow mo rin ako. Okay, naka-live ka rin pala. Sige, tatype ko. Nagla-live ka ba, ma'am? Nagla-live ako, pero hindi na. Last pa nung March kasi nag-aaral kasi ako ngayon eh. Eh, nung nakaraan pala. Sige, Ano, follow page ka namin. Follow ka na. The Nurse Wonder. The Nurse Type Wonder. na lang. Yeah, Patype lang mo sa Facebook ano. and YouTube. Copy. Type mo lang. The Nurse Pwede. Wonder. Pwede mo type. Natamad ako eh. Joke lang. Ayaw ng followers eh, no? Sobra na followers kasi eh. Ano ba to? Bakit regiment? Teka lang. Saan na? Hindi, tama. Sa Regiment. Wala nang plato. Teka lang. Huwag sa regiment. To party. Or sa team ba? The Nurse Wanderer. Pala. Eh, bakit kay Daily? W. Mana? W lang yata yung page niya eh. Closing in. Wonder. Ito. Talaglag Yan. stream tol. Ayo, Wonder Vlog ba? Woman. The Ay, putangin. Nurse Wonder. Okay, Stream ko. Ano Saan ba yan? yung stream mo? Facebook, YouTube, or what? Facebook saka YouTube. Nice. Sabay? Wow, iba talaga pag mayaman. Wala nga akong pera eh. Anong stream? Wow. Balak ka na Anong lahat, name pala? pasukin eh. Guys, ikaw to guys. Alin? Yung ganun Ikaw to? nga. Ikaw to? Grabe ka, hindi ka naniniwala sa akin. Laglag Ano mo yan? yung ano. Ang ganda mo naman. Ganda mo pala, no? Hindi, nakawig lang bro. ako dyan. O sana yung page. Gusto ko rin makita. Gusto ko rin makita eh. Yung boses ko ba pa? Teka, Nurse Wonder. easy, Jer, ibibigay Gusto ko rin makita. Bilis. Screenshot ko kagad. Ibibigay din sa'yo. Ewan ko sa inyo. Sinabihan kasi na maganda ni Dale eh. Asan? Oh, no cap, bro. I'm not gonna lie. Wala akong plates. Loadout. Ito, meron ako. Wait Ito, lang. tagis. Search. Sana all. Ito, patapos na. Ay, loadout pala natin. Mulan pa. Load ko na ako dito. Pagka ka nandiyan na, sige, pabalik na yun. Nag-bike eh. Jer, nakita mo Dito na? sa akin, tol. May kalaban ako, tol. Di pa. Saan? Sige, dito muna ako ah. Ang Ano, gulo-gulo nyo? Manonood na lang ako ng stream. Hindi na ako maglalaro. Talo lang ako. Hindi naman ako nakastream eh. Kala ko. Masyado na ganda. Ayan na, may sasakyan. Uy! Hindi na naglaro eh. Ay, may nag-drop! Oy, dami niyan. Truck. Nandito. Putang ina, may mga loadout. Uy, may mga Nice. load na yan. Meron pa. Oh shit! Copy. Nag-enjoy ako sa paglot. Nakita ko, wait lang.
Uy, nandito na rin. May ibang squad. Okay na, meron pa. May ibang squad tol. Sa likod. Galing Meli. Ang gulo nyo kasi. Wala na pala ako na. Shout out daw makulit na Jace. Jace. Sabi ni Makoy. Fight to earn redeployment. Your teammates Ay, done it. shit, shy. Be advised, your teammate got Ano ang pangalan nung stream mo? Manonood ako. Andun sa ano, tinap ko na sa party. J-Bill. Listen up, Rubio. soldier. Winning. Akala ko Jollibee yun kanina, Jollibee. Halos parehas. Sort now. Halos parehas. Rubio. Go back to the front line. May nakita ka walang buhok. Nasaan na ba yung ano? Ilokano ka pala? Oo. Pero Hello? pero Tagalog yung ano, yung name ko. Pwede ko type. Saan na ba yung ano? Sana pala kayo eh. Hello, Jace. Salamat. Hintayin ko kayo. Ay, wala na pala kayo eh. Hintay ko kayo bumaba eh. Loadout drop inbound. Uy, layo. Ang inang yan sa tagal na bumabay. But we'll come back stronger next time. Salamat, salamat. Ay, makikita nyo pala yung totoong account ko. Yung akin pa yun. Kahit na. Basta ano. Walang mga tinatago. Sige na na. Naglalag. Lalagi mong stream ka. Saan ganyan yun eh. Ito ang backup ko na naman. Ah, yun pala. Yan. Wonder. Wonder Nurse. Oo nga, nasubukan naman ko nga si Guard. Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. An tayo mga idol. Paborito. Uy, gago. Ang baba ako. Akala ko yung paborito ni Kong doon, no? So, dito sa... Sabi mo. Akala ko kasi, Uy, saan ba? saan ba? Pwede rin dyan. Dito? May papunta doon. Ah, may papunta? Farmland na lang? May papunta rin sa Sige. farm. Ah, wala. Umiwas yung sa farm. Papuntang lumber. Nakita nila, Jersero, matras. Oo eh. Kita nila, nagta 30 kills to. Alis tayo na. Nandiyan na dito eh. Tras muna tayo, nagta 30 kills to eh. Baka dito pa matupad yung 30 kills niya eh. Yan. Baka 35 kills ka, cheater ka na. Sabihan, cheater ka na. Di ba kapaniwala? Okay, ganun. Kaya nga eh. Swerte ka naman.
Baka pag ina-add natin yan bro, hindi na tayo kalaro, hindi na hobby na kalaro yan. Oo. The Big Papa Hobby. Si Papa Javi. Friends kami nun eh. Pwede ba kayo nun? Oo. Naasar ko kasi lagi. Alam niya na ako na yung private nurse niya. Uy. Kinikilig pa. Wow. Wow. Sana all. Sana all. Hindi joke ko lang nga eh. Tapos biglang nagpapa-add na sa akin Shout dito sa ano. Sabi ko, sige, out. Streamer sabi siya. ko, Oh, Shout si out, Idol PH number Carlyle. 1. Kalaro ko na? Nakalaro na namin siya sa Nakatigan na ba kayo? private, ano lang. Sana nakatikin. Sinamahan niya lang Nakatikin kami na nung rin. isang friend ko. Hindi pa kayo. Akala ko ako. lakas maglaro yun, lakas maglaro. Kaya nga eh. Pinagtitripan nga namin, tapos binigyan namin ng tig Sinusubukan ko nga 500 yung stars mag-30 kami. kills Aba, eh. tuwa. Hindi ako makapag-30 kills. Kaya mo na may lokong bata rin. Bigyan mo din yung star si Jer. Binigyan ako. Binigyan ako ng 1,000 stars. Kulang lang ng zero ka mo. Ng isang zero. Defend the mark. Defend the mark. Defend the mark. Defend the Ibot mark. nga yung manpin. Pero panoorin si Dodong the Gangster, no? Oo. From Carlisle, hi po. Sabi ni... Hi po kay Gaze, sabi ni Carlisle. This place has been cleaned out. Hello! Kayo nag-loot dito? Tagal na namin hindi nagkalaro niyan ni Carl. Paring Carl. Carlisle. Ay, kalaro natin kahapon yun eh, di ba? Oo. Idol ko Kaya yan. loadout sa ano? So, sa port. Mayor Ako din, Carlisle. idol ko yan eh. 30 kills yan. Pwede na ata tayo mag-load. Ako si Jer Idol ko. Year 0 pa yung pera ko. There is the cash. Dropping money. Dropping money. Oh, na-drop mo na. Ay, drop ko na sa ano, pinagalihan. Ay, may... Ako lang yan, ako lang Ako, yan. binabaril niyo ako. Ayaw mag-drop eh. Bakit? 0? Bahala kayo. Ayoko nga. Ito. Ayaw mag-drop. Joke lang. Naghihintay lang nag-loadout. Inuanti-anti ko nga eh. Loadout drop headed your way. Uy, nandito sa likod! Told you. Kaya. Sige, babarilin ko lang. Kuha muna kayo ng ano yung loadout. Sige. Down, down. Tangina, naka-ano sa akin. Shit, malito yung Pamark, nakuha pamark, kong pamark. baril. Sa second floor. Sa bahay net. Ay, may magpupush na. Inus ko na yung isa. Down. Tangina, malito lang yung nakuha kong baril. Putik. Patay yung isa. Sorry sa. Nasaan? Down na. Nati ko na yung isa. So, may isa pa. Tangina, mali ako. Na-thirst mo na Loadout down, lang bro. ako, tol. Loadout lang ako. Dito, tol. Mali yun. Loadout ko. Small caliber rounds. Mali yung nakuha kong loadout. Uy, nakakuha ako. Bagi. Ako rin, mali. Tayo na. Tangina, ano yung mga Tino mo, sniper na HDR Uy, na mababang level. Jer, bili kang ano, UAV bro. Oh shit, may pera na pala Tayo ako. na, bali yung... Naka-ghost na ako. Mali yung Kalaban dito ha, may kalaban dito ha, may nagbabarilan. Capital. Baka yung kakampi mo. UAV entering the AO. Tayo na. Uy, pa yung nakuha ko. Ayan na, may Totoo. nakasasakyan. Ayan na. Saan naka-ghosted na itong mga to? Ayan, Kaya doon nga. ko. Patay isa. Nice guys. Be advised, UAV Okay pala yung loadout na nakuha ko. Putik. Isa pa doon, umikot. Dito? Sa may sasakyan. Down. Nice. Nice one. Daming pera dito, May, daming ano. may isa pa daming eh. loot. Naka-loadout sila, tol. Make a loud shout out. Hindi pa.
Wala akong nabuha mo. Ako din, nakapatay pa ako dito ah. Minsan kasi yung mga hindi mo inaasahan eh. Salamat, sir. Iggs, idol. Uwi na sahan. Tanginan pa mga load. Ay, hindi naman sila naka-load out. Hindi. Pabili yung UAV. Meron na ako bro. To. May tao din Ito, sa... drop money pa ako para makabili pa kayo. Ito, money. Sige. Ako na lang. Sir, bili ka bro. Ano na lang, selfie. Sabi ganun, ano. May UAV ako tol. Nag-ipon-ipon para makabili ka ng selfie. Drop yung money niya, pang selfie ko Uy, lang. grabe ako nagawa ko Kayo yung ito, dati. Mali yung pindot ko. Okay, tal. Ito lang. UAV overhead. Bounty target identified. Strike. Nasa taas. Miwas siya. Malapit lang. Well, no MP7. Tatlo? Spare handgun there. Kasama ng bounty. Loadout drop headed your way. Ayun, Uy, kailangan load load out. out. Nice. Ghost muna. Oh, lapit na. Oh, lapit ng bounty eh. Ay, dalawa. Tumusugod. Moving in. On your safe zone. Hindi ako magsasnipe tol ah. Wala ako sniper. Ako ang naka-sniper ang napulot ko. Okay. Titignan ko kung Pare, asan sila. sumusugod yung bounty natin. May pang Oo, tol sumusugod. ha. Baliktad. Marking waypoint coordinates. Baka may ano din sila. Panik Load out. panik. Ghost lang ako. Irarush ko na tol, kagos na ako eh. Sige. Ghost muna ako. Sige lang. May bag chopper. Enemy helicopter. Bababa Ang ako. chopper ata eh. Ang chopper ba tol? Dito pa rin sa loob tol. 11 meters. UAV entering the AO. Yeah. Ilan Tatlo yung- dito sa akin. Easy daily, Ilan easy bro. yung... Nagre-recon eh. Ay. Sa building ba? Sa Tatlo. building? Oo, sa building. Tatlo dito tol. Teka lang tala. Ay, may tao din dito sa likod. Yung heli yung kasama nila. Dito na sa Pangapat yung heli. Wait lang tala. Sige, nasa may tao dyan. UAV is bingo fuel. RTB for Punta muna tayo kay guys tol. Apat yan eh. Isa yung heli. May tao sa'yo guys. Oo, sa likod. An enemy team is hunting you. Stay alert. Sa may loadout sila kanina eh. Ay, may loadout pa sila dito eh. Crack. Lalabas na yan tol kasi binira natin yung chopper. Oo. Di ba na Nandiyan na na sa yan? baba ata tol. Ano sa taas na? Ground. Enemy UAV. Taas na Ay, pala. may nagsasakyan. Swerte nito. Wala ako sa May bumaba dito sa buy station Ano? ata. Yan na, daily flight. Yung ano. Ay, may kalaban dito. Bumaba yung heli tol. Oh, sa buy station. Oh, shit. Shit! Tangina! Rocket launcher kami. Oh, dito na. Ay, ang dami na. Oh, shit. Ang dami bro. First command din yung isa. Pare patay isa din. Tayo na. Inahabol ako. Tayo pa naipit ba? What? Ha? Welcome to the Gulag. If you survive, you earn your freedom. It's your turn now. You ready? Ano si Rolly? Si Carlisle. Caro. Ah, okay. Carlisle. Sa pala yun, iba-iba na ang pangalan nila eh. Dati si Santino, tas naging basic, tas siya pala si Dexter. Ulag lahat tayo ah.
Sana all nagsend ng star. Send na rin kayo ng stars. Sabi ganun. Oo nga. Pasend naman ng star dyan. Send na kayo. Baka naman. Minimum of 5,000 stars lang. Listen up, soldier. Win here, you return to the front line. But if you lose, you're done. Sort them out or capture the Nakagilap mo pa yun. Throwing stun! Bakit? Oo nga. Oo. Ay, dati yan. Nice, kulang winner. Wala ka pa naman doon. Ah! Ano? Kala ko AFK ang pucha. Dito, no? Your team will still win back if they have the cash. Kala ko AFK. Kakamp lang pala. God dang. Shoutout sa mga 6,000 viewers natin dyan. Eliflet lang malakas. Ikaw. Tamba lang. Kala ko papatayin mo na yung sarili mo eh. Gagang. Be advised, your teammate has advanced to the high-value target. Keep it secure. Uy! Oh, wait! Uy! And What? first. Oh, meron na 4. Tatlo. Nag-aabang na. Get yourself a proper warm-up. Deploying soon.
If an education can help you prepare for a career change, here's an opportunity. Battle Royale. Alright, soldier, mark a drop point for your team. Gas is approaching your position. Move to the safe zone. Mga lods. Where we at? Mga lads. Station. Uy, wala nakatingin. Saan tayo guys? Meron din dyan. Meron din dyan. Scavenge the contract will keep. Kunin ko itong scab nito. Sige lads, sige lads. Biglang tahimik ah. Wala yata yung mic nila. Serious na tayo. Parang may patay. Antok na. Joke lang. Umaga pa sa kanila ata eh. Ah, Maaga pa dito sa akin. Nandito ako sa Pinas ngayon eh. Is to kill 'em all. Anong oras yan? Supply box ready for pickup. Ano oras na ba? China oil. Magpo-4 pa lang. Ano? Uy, Ay, kinuha na yun. Kukunin ko yun sana. Saka Gulat pa ako eh. Auto F ka din eh. autogulat. Update. Objective identified. Salamat sir, Ikaw, Idol, Lodi. Idol Lodi. Ayun si Ikong, ayaw ko laro yan. Kanina ko pa ini-invite eh. Uy. Shout out. Ikaw. Kanina ka pa raw ini-invite ni ano eh. Guys eh. Ayaw magbigay ng RAM 7 ah. We need this gas mask. Mukha mo daw guys. Sabi niya. Ikong. Sabi mo sa kanya, ready na niya yung yung pa-battle pass niya. Kaya ayaw ko invite niyan eh. Sabi niya, Narinig ka magbibigay yan ng battle pass. Narinig ka niya. Load up din. Salamat Mayor. Daily flight. Objectives update. Move to the next location. Pero pang bala. Plunder cash here. Meron na pala. Meron ako ammunition box. Got some cash here. You have now. Does anyone need this? Primary objective accomplished. All supply boxes found. Eh, kung ano na naman mapindot ko dito. Friendly UAV overhead. Hindi ka raw nakikipaglaro sa kanya. Kay Ikong. Tagal niya kamo eh. Away na, away. Ganun no. Battle pass ko! Gas is closing in. Sana all. May battle pass. Papa-battle pass yan eh. Hanging battle pass. Oh, loadout na. Oh, tapos na pala eh. Close. Pahinga muna. Pahinga muna. You know. First come first serve basis. Use this gas mask.
Ibon. Enemy UAV overhead. Found a recon contract. Uy, ayun may dropping. Saan? Ibon. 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 Drop yan. Kaya Tuloy-tuloy lang nakakalito yan. yung mga ibon. Ayun, doon. ayun, ayun. Objective Ibon na updated. magdadrop. Kill that position. Oo nga, Lods. Yellow yung health ng stream ko ngayon. Hindi ko alam bakit. Anong yellow to? Pag green, medyo smooth siya. Pag yellow, medyo mababa yung FPS. May... Uy! Sandwich dito. Get out of the way. I am the driver. Recon intel secured. Solid work. Uy! Self-revive. Bagong may-ari. Kailangan na ng bago. Bagong may-ari. Hindi pa. Enemy UAV overhead. Bago pa lang ako. Move to the next area and secure the perimeter. Heading over here. Balik ulit. Uy, pera. Parang walang mga kalaban. Lang eh. Kaya nga eh. Pag marami, Saluted dito. daming kalaban. Slide muna tayo. Slide muna tayo dito. Try ko nga umakyat dito. Hindi kasha yung yung operator ko dito sa playground. Ay, shit. Naplot ko tuloy yung dead silence. Dami natin pera. Ako na lang palang walang selfie. Kikisahin Uy, niya. may paparating. Joke. Sige, lads. Have a nice evening. Kabili UF na. UAV. Good night, good night. Request recon flyover. UAV entering the AO. Nag-UAV na ako. Primary objective accomplished. Recon intel secured. Wala. Tahimik. Nasa atin yung circle eh. Nasa gitna tayo eh. Bili ako. Cluster. Pwesto na ako dito. Yun ang snipe. Loadout drop headed your way. Free daily flight. Yun, pang boost na. Advised UAV is bingo fuel. RTB for resupply. Yan ah. Ito lang din yung Isa lang yata eh. Isa lang nga. Uy! Kaya pala, kala ko naglag ako. Natulak pala. Nagasaan ka. Oo. I need that. Got some machine gun here. Patake, lagay ko lang yung makbit sa tractor. Wait lang ah. Tara nga, sa gitna tayo. Uy, pwede ba? Balik tayo sa pwesto natin. Ito wala. Ito wala. Nawala. Oh, nawala. Wala tayo akong dito? kinukuha. Parang pinagbibintayan lang. Wala akong kinukuha. Never mind that. Guilty. Hindi ako yun. Kailangan kukunin ko na. Ako na. Thank you. Tapos balik tayo doon. Bounty target has been marked. Kill him.
Marking waypoint coordinates. Gas is closing in. Saan ba magandang pwesto? Dapat sa taas. Dito na lang. I'll see to it. Or dito. Destination Saan, marked. saan? Or sa gas. Setting rally point. Pwedeng dito. Wahiwalay. Go. Don't bother. Dito. Wahiwalay. Bantayan ko yung ano. Sino may C4 dyan? Wala. Meron dito. C4. Sa garage. Palagay yung ano to? Kotse. Get mo na ako sa tower. Pangat ako sa kabila. Got some shells here. Move on my waypoint. Wala pa tayong napapatay, oh. Talagang ano eh. Campers. Tayin natin sila. Move on my waypoint. Disregard. Ano yan? Dito na yung bounty. Dito na yung bounty. Enemy UAV overhead. Kape-kape muna. Kaya nga, pwede pa ako magtimpla ng ano. Ligo muna ako. Ebak muna. Diyan na Ligo yung mo na. bounty. Papalapit na sila. Pupuntayan sila sa hill. Coordinates. Setting rally point. Saan kaya ang final circle? Baka sa atin, malaya. Marking waypoint coordinates. Mag-isa lang yung bounty. Disregard. Hostile dropping into the area. Yeah, Watch drop. the skies. Sa atin? Dropping. Kinuha Sa yung inyo? ano. Ayun, Ay, nagka. sasakyan. Uy, Kinuha walang, yung Lost the target. Walang kinuha ano yung yan? sasakyan. Walang C4 yan. walang C4? Wala. Sayang. Sayang, walang C4. Ikot na siya, oh. Pero Kukunin kinuha yung yung zipper wanted dito? Dito lang. Oo. Sige lang. Punta ka, polis. Ay, yung bala. Move on my waypoint. May balahan dyan, di ba? Meron. Disregard. Talo to. Di pa nga looted. Gas is inbound. Marking new safe zone. Carl Lexter Alberto. Salamat, boss. Carl Lexter. Ano yun? Ako yun. Tumasan. Kami lang. Malamang meron dito mamaya. Oo. Hindi pa looted dito. Kaya... Balik ka sa tower, tol. Salamat, Alberto, Open. for the follow. Sa tower. Uy, Welcome to the may stream. Sa nasabugan. akin. Sino yun? Sa akin, sa C4 ko yun. Ilagay ko sa baba. Yung, ano, police Uy, station. may nag-recon. Saan? Saan? Ah, doon, no? Activated, sabi Oo ko. nga. Bounty ata yung kanina. Dito. SMG here. Destination marked. Moving. Gas is inbound.
Disregard last. Wala si Papa Granny. Contact! Nag-on the move na sila. Contact! Eh, dyan lang sila. Assaulting target. Yun na sila, oh. Galing naman ng mga to. Tangan, hindi tumatama. Tayo ko tol. Inugod ko ba? Wait lang. Cluster ko sila. Yeah, punta ako dyan. Cover na lang, Lods. Oo, nag-clenasters ko. I've got you! Down. Ulit doon pala. Ammunition pa ako Dito ba ah. tayo magka-camp? Easy. Alam na nila yung pwesto natin eh. Kaya nga, alam nila eh. Nag-loadout? Uy, parang may nag-load out. Oo. Kaya sa likod lang ng ano? Dito sa likod. Out, I'm going. Balik ako sa tower. Hang on, never mind that. May UAV ako. Last minute ko nang puputok. Sige. Good na yan. Nandito na sila sa may taas. Mark out, I'm going. Gano'n siya? May caster kaya? Wala. Wala, nagamit ko na kanina. Allied cluster strike inbound. Doon ako kay Papa Granny. Kamit ata si Papa Granny. Kapag ready. Mic check. Ew? Wala siya. Nawala yung mic mo tol. Nakamute yata. Ay, Kaya namin nakamute narinig. pala ako. Nakamute. Sorry. Oo. Asan? Salita ka na dyan, nakamute. Oo nga. Hindi na rin narinig yung kanto mo. Sa building pa rin? Oo, Green hindi mark. pa rin. Oo. Taas. Moving to destination. Daily pa drop nga konting pera, pre. Gas is Dapat located. New safe zone located. Yung nasa gitna. Pabili armor tol. May incoming ah, may incoming. Copy. May kalaban sila dun. Bili ako armor. May extra pera pa ako eh kung anong sa atin, UAV o airstrike. May binili dito, may binili sa harap. Cluster siguro tol, pamaya. May UAV na ako, Pangtawid. pamaya. Assaulting target. Ay, nag-snipe. Ako, Losing ground. but galing naman yun. An enemy team is hunting you. Stay alert. No way. Okay. Nandito pa rin sila, oh, sumisilip. Heading over here. Oo, Sa green pa rin. bounty ako ha. Contact! I hear you. Ay, putik. Ano ba rin mo? Taking fire! Kaya ano, baril na to. Yun lang yung mga kalaban na. Nag-most wanted pa. Bago yun ah. Moving! Nag-load up. Nag-load out din? Diyan ata. Ah, dito sa may hill. Oo, take it, yeah. oo, heal.
Kit-kit natin yung ngayon. Sa atin ba yung circle pa rin? Sa atin pa rin. Sa atin. Oo. Sa atin pa rin tala. Wala yata sila eh. Ano, open oh. Sayang, down sana yun. Conviction. Down. Nice. Final deployment is making Ay, ready. sa kanila yung pasok pa circle tayo. pa ang pucha. Tayo. Gas is moving in. New safe zone located. Foresight yata Ano sila natin eh. sila, tol. Dito na ka. Move on my waypoint. Uy, gigit-git tayo nito. Loadout drop headed your way. Pwede tayo Yung dito mga sa nasa tall likod building pa natin. dito. Ay, dito. Saan? Pwede rin dyan. Oh. Yan sa orange. Pwede rin. Labanan Walang natin. tao. Yung mga nasa hill. Ito, bili kayo ng airstrike nyo. Ito. Disregard blast. May bumaba dito. Setting rally point. Dito sa truck. May isa sa truck, isa sa loob. Cancel that. Enemy UAV Setting overhead. rally point. Maglo-load up. I'm taking fire. Down. Di ba tapatay ah? Gas is moving. Yung mga nasa hill, ano na yun? Oo, sa Clear na hill. yun? Enemy UAV Clear na ba overhead. yun? No visual pa ako sa hill. Baka malikuran tayo eh. Putok lang UAV. Ah, meron sa likod natin. Dito na. Nandito, may isa. Heading over here. Dito pa tayo dun ah. Nandito. 5 remain. Solid work so far. Napilads. Nice. Nice one. One. Wala tayong problema dyan. Meron dito ah. Mag-isa lang pala yun. In the area. Meron sa, ano, Purple purple. lang yan ah. Disregard blast. Copy. Tumilip, baka mas-snipe ako. May armor box ah. Ammunition Kailangan ako. okay pa ako. Sabi nyo pa, magkakarga na kayo. Big right tayo or left? Pa tayo? Marami din sa left eh. Kaso Oh, sa malami right. sa left, Ah, sa right. Yung Meron right sa nasa taas sa, din. sa Eh. right, sa taas kasi sila. Uy, shit. Relocating the safe zone. Oo, kailangan natin. Sabayan natin. Kaya, oo, idikit sa gas. Pwede. Pwede naman tayo sa likod. Pwede. Ayun, Kayo nasa train. mag-right, tol. May nagbabaril sa train. Sa ano? Right. May left tayo. Okay. Left, saan ba? Left? Left. Cluster ko cluster. Uy. Be advised. Friendly precision airstrike inbound. Tara. Dito sa akin. Dito kami sa kaliwa, Lods. Tignan ko lang yung likod. Uy. Ano yung likod natin? Damn. You got me on that. So bad. Pwede tayo dito sa green, no? Ayun. Meron isa. Ayun! Heading over here. Nandyan, Jar. Wala. Meron, ito! Dyan. Nice. Tago muna Ah, kayo, tol. dito Dyan, tayo. oh, dyan. Dyan sa bayo. Meron muna dito. tayo. Ito pa. Sa baba ko. Nandito sa akin. Labas. Heading over here. Nandito sa akin sa baba. Ano yun? Ano pala? Papag-grenade, tol. Ay! Nice. Tang inang yan. Sir! Oh, shit. Dali ako. Tago ka muna, guys. Pag nakita ko na, nasa kabila. Oo.
Ito yung camp. Walang patay. Nice! 10 remaining. Keep it up. Meron. Isang malakas. Nice! Nice! Ano na lang yan? Sa taas sila yata. Apat tatlo. Pasok ka pa yata. Uy! Teka lang ah. Oh, nice. Papunta pa yan. Diyan ka lang. Oh, nice. Very nice. Dar pa. Ay, ano Ang ng inang mask? ano to, gas mask to. Uy! Oh, kapilit. Shit, nakita Yung gas mask, oh. Panira yung gas mask, eh. Ang ina. Kanina pa sila. Sila pa naman nananalo. Turbo yung gas mask, eh. You're gonna make Dadapa na sana ako eh. Uy, apat pa pala sila. Muntikan. Clutch game. Muntikan na clutch game. University of Phoenix is awarding up to $1 million in new scholarships this month. You could earn between $2,000 and $3,000 in a non-cash tuition scholarship. See which one you may qualify for at phoenix.edu. Oh, umalis si ano. Papa Granny. Easy ata. Na-DC yata sila. Back. Yo. Philip Light. Back. Philip Light. Uy, wala rin si ano. Nawala sila. Na-DC yata si ano eh. Si... Tapos nawala din si ano. Si Gaze. Nangyari.
Yo. Yo. Wala pa yung isa. Ayaw na niya, no? Ayaw na niya. Ayaw na ba? Offline ka siya eh. Panalisi ata yun. Wait tayo ng isa. Wait lang tol, baka hindi siya nag-chat sa group chat eh. Sige. Hello. Sino naantay natin? Sino nawala? Papa Si Granny? Idol Granny. Papa Granny. Tampo? Offline na eh. Ulan dito sa amin. Ulan? Malakas ba? Oo. Ligo na. Sa ulan. Nasa pa. Nawalan kuryente daw. Malakas nga talaga ng ulan dyan siguro. Baka. Kaya Saan yan? Sa ano? Sa... Nandito ako sa Pinas eh. Oh. Kahit tayo isa. Walang kuryente. Problema na. Wala siya na. Wala si Daily Flight. Wala si Daylight. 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 Kasi laging ganun ang basa ko, hindi ko nakikita yung F. Daily. Day. Yan, shortcut yan. Daily flight. Oh, di ba haba kasi daily flight eh. Hi. Daylight. Yo. Sino kalaro ni Carlisle? Natin. Sino kasama? Ito ba sila? Wala sila, siya lang online, no? Si 7th Pixie. Ano siya? Ay, not joinable pa eh. Naka-party. Party pala. May kasama daw kayo si Jigs tsaka Master Bone. DVD? Oo, Master D. Oh, baka may ma-invite ka.
Ini-invite nga nila ako eh. Try natin ba si Tero? I-invite natin. Ikaw yung host, Jer, ha? Ay, ko ba? Sabihin niyo lang, ikaw. Mag-invite muna siya na. Paano Try ang... ko. Ay, message ko na lang. Pa-home? Iba ko ba? No. Thank you. Sabihin niyo Bakit pag... ako ini-invite? Sabi ko, need one. Kulit naman nito eh. At Eckrich, we don't just believe in crafting the finest smoked sausage and deli meats in America. Need to We daw believe sila. in doing Sorry. whatever it is you want to do. Treading your own path. Ure. Seeing the world. Doing what Trios feels muna, right. kung gusto niyo. And getting creative by skipping the Sige, recipe. trios muna. Because Para whether you want bawas to change yung the world kalaban, or just tatlo na change lang. up a weeknight classic, Eckrich has got one thing to say. You do you. At Ralph's, we know there's never a good time to run out of fresh. Luckily, our delivery and free pickup make it easy to grab what you need. So whether it's a few extra buns for the backyard barbecue or some miscellaneous munchies for movie night, we make it easy to get back to being you. Ralph's, fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Restrictions may apply. Get more ways to save at the Buy 5 or More Save $1 each sale. Just buy 5 or more participating items and save $1 each with card. Ralph's, fresh for everyone. Check your gear and weapons. Planes are making ready for deployment. Baka na. Enemy dropping into the AR. Hold up. Hold up. Wala. Almost done. Focusing yourself. Chicken na. Battle Royale. Be Mic advised, check. gas is closing. Copy. Wala si... Papi. Malis na si Papi. Papa Granny. Wala daw sila kuryente. Pinatol. Oo.
Ano yun? Ako yun? Bago yun na. Parang Walang ano, nagmanda walang lang. contract. Ay, meron. Ito na May ako sa isa. bunker. Ay shit, nasa bunker. Meron. Meron? Hindi na ako dediretso dun. Meron, Uy, meron, dami. meron. Meron pa, oh. May dumating. Dito tayo. Ay shit, tangina. Tol, papatayin ko yung bunker. Tangina, ito pang nakuha ko. Dito. Shit, ang lakas ng ulan. Lakas nga ng ulan ah. Oo, kaya Dito pala sa rinig amin. kami ulan eh. Rinig nga aming ulan. Ang lakas nga eh. Ano, bagyo ba? Bagyo ata, di ba? Hindi ko alam. Di ba may bagyo? typhoon? Eh, May low siguro. pressure na Ang eh, sa lakas. Pilipinas. Malis ako, lumayo ako kasi wala akong grabe ang lakas. Narinig ko din. Uy, ko. May tao dun sa may scab ah. Ano lang yung scab. Oh, dito, may tao dito. Down. Tara ako dyan. May truck parating. Yan yung kumuha siguro ng scab tol. Sila yan. Bumba. Bumaba, tol. Bumba. Copy. Down one. May isa pa. Sa likod natin tol, sa likod sa may kotse. This way, move it. Sa may EAB. Nice. Ay, TV. Oh, ATV. Dami pa sa ATV. likod, meron sa likod. Oo. Sa Sorry, ATV. minute. Ah, konti Tol, na bala lang. dito tol. Konting plates Para na may lang. bala kayo. Someone go give that. Plates dito, may plates ako. Si guys. Sige. Saglit lang, saglit meron din ako, pero lalayo ako muna. Copy. Kunin ko Ayan, muna. okay na. Ito yung plates ah. Tatlo yun. Ibang squad. Down Copy. isa. Dalawa na lang yan. Sige. Sugod ako dito. Ang ina, anong baril to? DMR? Ayoko na to. Nandiyan lang good nito. Destination marked. Meron Jer? Wala akong makita. Dito. Ah, puta na nagkakamp dito. Ilan yan? Live ping isa. Three versus 3. Nandiyan lang isa. Ingat lang. Dito na! Gulag. If you survive, you earn your free. Kailangan yata 20 eh. Isa na lang. Pag private. Isa pa. Practice the range while you wait. Taunting your enemy is an effective May ano ba way to sila? get inside their heads. Plus lang scene. So is a well played. Hindi, patay na, di ba? May isang dropping sa kabila. Oh. Ayun o, Kasi- pumunta sa kabila. Down mo yung isa. Down ko yung isa. Meron dito? Oo, dun nag-drop. Okay. Mike's ready. You're up next, mate. Get ready. Nag-i-invite sila ng Andun private pala yung match. boss. Sino? Ayan. Sila Jigs. Sino to? Wala, kailangan ng 26 Eh, yan. Oo nga eh. Kailangan Sabi ko nga eh. madami. Kanina pa kami naglalaro, ay nag-ano eh. Try nga namin sana yun eh. Kanina. Oh. Kanina. Kulang daw loads. Kailangan Sa basic. 20. Out will capture the objective. 26 tol. 26. Loadout tayo, Grace. Kung mabuhay si Gods. Wow! First for where? You're heading back Ano to pa ako dun? Ano yun? Sana ano yan, nali. Hacker yun? still by your back. There. Bigyan na. Ako nabili. Correct ba to? Ay, wala Correct pa. to, tol. What the heck? Sa gulag pa. Ayan, okay na. Correct ba to?
Ha? Ang creek nga, no? Salamat, Tapos pala salamat. yung creek, tol. Trig. Yeah, daw. Sabi Creek nila. 6. Oo. Para kasi ginagamit ngayon eh. Enough yung XM4 Yun din nga eh. yung Oo, mga ay, loadout nagsimple. ngayon, puro parang. Para lang kasing recoil. XM4 binoff din. Ginagamit ko Pero rin yun. parang ina-nerf, diba? Yung Puro na recoil mga lang. Cold War na Second loadout ko yung ano eh. Yung XM portal. Ako rin, ghost ko yun. oo, yun nga, ginagawa daw nilang ano. Dalawang AR gamit ko ngayon. Yun ang ghost ko eh, yung Sa XM4. kabila. Enemy UAV overhead. Tara, loadout. Ng mga baril. Abot Ayan pa. pala, pwede pala tayo mag-loadout. Kulang. Kulang ng ano. Sorry, 400 lang Kulang pera ko. 500. Kulang 500. Galing kulungan eh. Ayan, humina na yung ano, nung lumakas kasi nag-mute ako eh. Going this way. Sakit. Oo. Forget Ba't that. lang dito? Disregard. Buti na patay niya yan. 500 lang. Ano. Saan tayo? Saan ka? Dito? Moving. Saan pa yung circle? 500 kulang natin. May extra plates ako. Ayun. Copy. Ito, Jer. Kaya ako isa. Right. Salamat, salamat. Body armor here. Looted dyan din. May nag-loadout dyan. Saan sa array tayo? Waypoint coordinates. Aray, mayroon tao sa array din. Tara, pasukin natin. Yan na yung loadout, mag-drop na. Oo. 30 seconds. Looted. Damn it. This plate has been cleaned out. Baka nasa taas. Loadout drop headed your way. Ayun oh. Nice. Ilan? Tatlo? Uy, may bumabaril. Baka nasa taas. Saan yan? Sa likod, tol? Gas is closing in. What? Relocating the safe zone. Oops. Wala ko lang saan yan. Ano dito? Nagdadrop. Ah, yan pala yan. Isa lang. Dalawa. Mag-isa, mag-isa. Saan, tol? Saan pumunta? Dito sa ping. Dalawa yung Ay, loadout. dito. ah. Dito na. Uy, dami, dalawa. Oh, nasa bahay. Ang isa. Tatlo yan, tol. Tatlo. Oh, shit. Pa naka-loadout yan. Balikan na natin. Dalawa yan sa bahay, tol. Here. Saka yung isa nasa pangalan ng aray. Tumakbo muna ako. Punta ako, ikot ako. Ay, parang nasa taas siya. Chance to redeploy. Nandun sila lahat sa may ano eh. Sa may... Meron dito sa taas eh. This way. Move it. Be advised, your teammates Uy, are wow. king. There are No, three you're at cheater. this time. Nasa loadout ka? Nakakuha na ako. Wow. Enemy UAV overhead. Ako, Step, nag-UAV bro. pa. Ay. Oy, si Step Bro, tol. Nandito si Step Bro, tol. Si Step Bro. Jer, Bro? Ay. si Step Bro nandito. Pinatay ako ni Step Bro. Ay ah? Tropa mo yun ah. Yung cheater. Ay, di ba Oh, yun? cheater. I-cheat ako, tol. Ay, nag-chat ko nga ito. Nag-cheat ko naman. Bumaba kanina dito sa ano eh, sa truck eh. Naka-ano ka na? Binabaril ako. Pupunta akong loadout eh. Ay, loot muna ako. Kasi Kaya yun ka eh. looted dito. Natin yung ano bang... Loadout ka na? Papunta na. Tara na. Loot tayo. May cheater, tol. Nandito si Step Bro.
Hindi ko kilala siya. That bro, si Laro Ghost, na natin. si Ghost Punch, yan yung mga... Bounty target identified. Nakalaro na natin si Step Bro, di ba? Jer. Nakalaro mo na si Step Bro. Nakalaro ko na. Kakampe. Oo. Dito nga lang. This way, move it. Siya rin pumatay sa akin sa Pero bahay. ba? Sa likod. May ano ako plates, oh. Ayun na, extra. Yes, Thank you. Loot natin dyan, sa may ano. Baka makapasok tayo sa ibang... Ay, may sasakyan dun. Open. Nakatrack. Yan ata yung... yan yung bounty. Siya yung bounty. Looted dito. Enemy UAV overhead. Walang pera. Dito kaya. May nagbasag. Ako yun. Ikaw ba? Kabado, ano? Ang pa ng 300 eh. Dito, chat Kaya. dito. SOB. Uy! May tao dito. Contact! Live ping. Blitz ka muna, Jer. Ito, may pera ako. Takbo na. Na-loot lahat. Tayo. Dito lang yung bus. Ingat lang. Huwag niyong pilitin kung hindi kalaban. Pera dito. Buhay na yan. Parang tatakbo. Milano. Thank you very much. May tao sa lulot? Wala, Kanina. pero ingat lang. Kasi umalis yung bounty. Binabaril din ako kanina eh. Bilisan mo lang, may Ito, may pagkarating copy dito. kalaban dito. Down. Uy, nice. Nice. May loadout yan? Loadout? Hindi ko napansin. Pili ata siya. Puntahan ko na lang. Patay mo siya? Oo. Wipe na. Oh, wipe na. Pwede nating i-loot. Hindi. Hindi. Oh, sige. Loadout na ako. Five, we lost the target. Move on my waypoint. Ay, may tao dun sa Ay, may bundok. bumabaril sa akin. Ito. Enemies in the area! Enemies in the area! Sa kabilang side. Para magpupush sila. Setting shots! Down. Saan sila? Uy! Dito. Ay na, tumatama. Sa kabilang bahay. Dito rin sa akin. Miss. Copy. Down ko lang yung isa dyan sa loob ng May isa bahay. pa? Meron sa kabilang bahay. Pink ko. Moving! Ay, Moving! Disregard last. dito. Moving! Wow! Ganda naman. Hindi ka na dun. Ilan pa yun? Ang ina. Yung kalaban nasa blue sa kaliwa mo. Sa blue? Sa likod mo. Blue pink. Ito meron din? Hindi dyan. Ito meron? Wala. Sa likod mo. Sa likod. Kabila, no? Yeah, sa blue. Yeah. Bakit natatamaan ako tang... Dami ka. Surrounded. Uy!
Kita na naman ako ng habal-habal. Sasakyan ko yan. Abal-abal. Si Gage lang malakas talaga. Kaya nga eh. Magaling lang ako. Sanay lang akong tumakas. Kaya na ako makipaglaro. Anong oras na ba, Jer? Ay, 3 na pala. 30. Ayun yung meron dyan. Oo, may bumasag. Sino yan? Baka sa taas mo? Wala. May bumasag sa taas mo. Dyan, dyan. Ang ina, mayroong bumabaril dito. Oo, mga na. Kanina pa yan eh. Yan, sa bahay. Taas sila, no? Oo. Sa Dami, bahay. dalawa. Tatlo. Grind mo. Hindi na yan. Inaayos ako. Dito. Swerte yung nasa taas na dyan. Ay, yun, specialist. Meron ba? Ayun, sa likod. Sa dyan. Yan. Yan. Ay, hindi ba? Ah, yung durable gas. Double gas Gas mask. mask. Mas pala. Ay, my God. Ang hirap naman ng ganito. Ano lang yung bounty? Ay, wala na pala. Wala na. Ay, di na. Oh my God. Shit, naloko naman ako dito. Kilo. Lalaban dyan sa taas eh. Yun, sa taas mo. Oo, sa taas mo. Ghosted na yan. Hindi ka naman nang tumambay dyan. Sabayan mo na lang. Iyaan mo sila magpatayan. Kaya nga eh. Double gas mask ka naman. Only 10 remain. You're nearly done. Kaya. 9 na lang yan. Tatago mo na ako dito. Ano yan? Ngayon ko lang nakita to. Ay, hindi pala. Luma na pala. Tapos isa na lang matitira, no?
Isa lang yung matitira yan. Swerte. Oh my God. Nag-load out ko. Hindi ko alam kung saan ako. Right, left, what? Right siguro. No, right siguro. Siguro. Kasi Dito? kung left, oo. Sabagay, kasi may nagpapatayan na kanina dun, di ba? Sige, magpatayan muna kayo dyan. Tahan ka na lang din. May daanan ng sasakyan dito eh. Ano na lang yan, no? Oh, Walang umubo. konti na lang. Isa. Dalawa. Isa. 1, dalawa. 1v1, 1v2. Di, ano yan? Dalawa, isa. 2v2v1. 2. Diyan ka lang sa taas. Oh, Oh, diyan yan sa ka taas. lang, yan ka lang. Diyan ka lang. High ground ka dyan. Nice. Nasa baba na yung mga yan. Tayan mo na lang yung next na bilang. Ayun, pasok ka Pasok pa. pa rin, Nice. pasok pa rin. Pasok pa rin. Ayun na yun. Ghosted. Saan? Ulitin mo. Ano, Yung ulitin mo yung ano. sensor mo. Okay. Wala. Bumabata. Natatawa ako. Ay, hindi. Tol, ano yan, tol? 3, 2, 1. 3, 2, 1. Sila maglalaban yan. Oo. Pag nasayo yung circle, panalo ka. Yun yung sa baba mo. Ayun, 38 meters. Hayaan mo muna. Dalawa sila Yun. nandun. Oo. May kalaban sila. Tingnan mo lang. Oo. Mapatay mo yung dalawa na yun. Sa baba yun. Sa ano Sa baba pa? sila napatay. Nandiyan sa baba yan. Sa baba. And, uy, 3. Ayoko nang ayun, nakatangina. Makalilipat pa sa'yo yung circle eh. Kumaping. Tayin ko na. Uy! Uy, what? Shit! Ano yun? Na-snipe ako! Yung kalaban niya. Sorry. Nakaryata yan ha. Si ano yata eh. Sino yung pangalan? FGG oh. Streamer to tol. FGG. Oo nga eh. Oo, streamer to. Sa ganito. Yung sa amin. Naka-sniper kasi. 10 kills? Headshot. 12. Uy, puro 12. Nice. Uy, patay siya. 2 versus 2 tol. Ah, hindi. 3 versus 3. 2 versus 2 pala. Huwag mo bayin. Natalo ka. Natalo ka. Ina, nakita niya siguro kanina habang ano. Oo, ano sa ba? Sa likod mo. Kita ka na sa likod. San, thank you. Il Eros. Need mo. Eros. Sinong host? Bagal. Ako ba? Ay, sorry. Oo. Ako pala. Ano? May sasali? Sa ano pare? Yun o. Kasano pare? Wala lang mic. May mic ka na? Kasano pare? Oh. Wala. Okay. Ay! Minsan, di ko nakita. Kasama mo sila basic kanina, guys.
Hindi ko nakita yung message mo kagad. Some basic. Ano? Kalaro mo sila kanina? Sila basic? Oo, nung nanalo kami. Sa story mo? Oo, sa story. Simula, ginising nila ako 6:30, nagme-message na sa akin, mag-online na daw ako, 6:30 AM dito. Oo. Diretso na yun. Wow. Hanggang ngayon, naglalaro ako. Magka 12 hours na ako naglalaro. Hindi ko nakita yung message mo, insan. Mayroon kaming spot kanina. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Kanina pa sila Gaze kanina yata eh. 24 hours yata si Gaze eh. Watch the skies. Kanina pa ako naglalaro. Mag 12 hours na ako. Wow. Siyempre sinusulit na. Sagad-sagad ah. Kasi pag bumalik Sarap pa kapag naman maglaro nagulat niya na nung ulit. umuulan. Wala na, tumigil na yung ulan. Tigil na ba? Enemy Oh, soldiers. papasukin pa niya ako dito. Uy, tatlo lang tayo. Playtime's over. Ah? mate. You're going to the water. 3 years ba to? Hindi, apat. Nag-invite ako isa. Pero wala siyang mic eh. Si Kasano pare. Nawala siya, nawala. Ay, nawala. Tingnan mo. Meron kaming slot insan. Tatlo lang tayo. Okay, Tatlo pinsang lang ko. tayo, nawala yung isa. Pwede kong i-pull out. Pull out na. Pull out ko muna. Battle Royale. Tara na insan, pag game ka pa. Message ko lang pag Nice. Ryan Chan, hintay ka namin. Online na ba? Let's go. Yun. Invite na katansan. Accept na lang. Oh! Balitaan sad. Baka na ba? Safe ba? Check my check-in san. Yo.
Ay, na-DC. Re-reconnect na. Lakas ng ulan ulit. Mahal mo ulit. Naririnig niyo? Oo, pero hindi masyado. Mute ko nga muna. Yung kanina mas malakas, di ba? Tag-ulan ba ngayon dyan? Oo pala, no? June, July. DC. Oh. Pasokin, San. Yun. Hello. Oh, copy. Kain, San. Sama natin si Daily Fred sa guys. Hello, guys. Ready mo ako, San? Yeah. Ah. Follow mo si Case. Streamer din siya. Okay, San. Nurse Wanderer. Sino? Mic check. Low.
Enemy soldier incoming. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly. Tagal din ng paglaro. I'll take the wheel. Ay. Parang kahapon lang eh. Parang kahapon lang. Pataas muna ako ng rank sa Mobile Legends ako. Bago yata kami nagbakasyon eh. Yun yung uri nating ano. Oo. Laro. Hindi rin ako nakapaglaro ng ano eh. Isang linggo. Battle Royale. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Ay mga idol. Does anyone need this? Bounty contract. Copy. I'll take it, yeah? Layo-layo muna sa scab. Ang dami. Clear to engage all targets. Enemies dropping into the AO. Pag may sumunod patay. Eliminate the bounty target. Uy. Dito sa taas. Sorry. Isa pa. Ang Meron pa. inang yan. Sorry. Ilan yan? Dalawa sa taas. Isa sa baba. Sa taas ka. Isa sa baba. Survive and you can redeploy. Dali ako. Baba ako. Pay attention, you'll be out there soon. Wala ko nang balik na natin. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stun. Doon para si parang Eros. Fight's ready. May tao dito eh. Get yourself sorted. You're up Pamark next. ako tol. Dito Sa loob ba din lang? na yun. Diba balat? Oo. Win here and you return to the front line. You lose, your fight is over. Saan ba doon? Sort them out or capture the objective. Taas? Kilaban sila ata rin? May ba? Taas ka na May... pala tol. Oh, sorry. Nandun pa rin? Oh, meron yan. May na-down siya eh. Kaso napatay ko yung Saan? na-down niya. Sa left side, right Dito sa side? taas. Hindi ko na napansin ko. Dalawa. Dalawa. Down isa? Dalawa. Down isa? Saan yan? Team wipe? Nice. one. Nice. Dito na ako to the rescue. Thank you. Dito na ako. Target is down. Well Ay, done. ganun. Nice. Pwede na mag-loadout. Practice lang. Loadout na. Pwede na nga. Hold on. Meron na akong bala box. Nice. 900 lang pera ko. Loadout drop inbound. Baril dun ah. Ito pera tol, pa UF. Hostile
Eh, shit, Don't mali your pala armor yung dyan. nakuha ko. Case. Tingnan mo to dala ko. Ha? Ayan, ano. Sa'yo yun. Pop ko na yung UAV. Armor. Oo, hindi. Friendly UAV overhead. Para kabili kayo. Nice. Ah, Ito, Eras talaga. Armor tol. thank you. Pa. Set tayo. Ati tayo sa ano, armor. Tayo natin. Apat Sige, yan. sige. Ito. Set ako. Dalawang team. Defender mark. Isang team dito at isa sa bus Rally station. point. Disregard. Palooted dito. Sa ano na. Lulolo at ata. We're in safe zone. Watch for enemy. Dito na sila, oh. Paglulolo to. Pumunta sila, inaambush nila yung Ano, kita ko bus na station. sila. Vehicle. Pumasok sila sa loob. Oo. Ay, shit. Dalawang Sa team ano? dito sila. Nahulog ako. Saan banda? May isa dito. Diyan sa may Oh, ano. copy. May bumili rin. May bumuhay sa ano, by station. Kaya pumasok dito, isa rin dito sa loob. Allies on. Dami dito. Uy. Patay ako dito. May namatay dito, oh. Ayan, nag-drop na. Contact. Down isa. Dito. Nice one. Sa taas meron ah. Oo, nag-drop Papak niya ata. dito sa ano. Doon isa. May isa pa sa loob. Have eyes on. Sige. Baka ano, magsasakyan, Uy! bantayan ko lang. Sa loob, sa tower. Going this way. Nasa tower? Oo, dito sa loob. Isa dito. Hostile. Saka isa dito sa baba. Hostile spotted. Hindi ko lang alam sa baba. Dito pa ba? Wala Ano, eh. dito pa? Tatlo? Wala Tatlo sa loob? sa side. Nasa ano ako eh, Okay, second floor ako eh. Copy. Sige, Dito, tingnan dito. tingnan ko lang. Dito. Dito pa rin sa taas. Oo. Sa labas sila eh. Tapos tatlo dito, tol. Hostile spotted. Isa dito sa loob. Move on that waypoint. Dito sa Parang ano. nasa taas dyan. Rooftop. Oo. Nasa pinakataas yan. Ayan, may Sa- dropping. Basag na. Ah, damn. Drop na ito. Shit, namaan ako. Andito Shit, sa asaan? storage dito sa labas. Nasa taas, pinakataas. Kinuha na yung Your loadout. teammate has entered Ingat the lang. gulag. Surviving earns them redeployment. Enemy recon drone in your area. Your teammate has entered the gulag. Surviving earns them redeployment. Sino nag-drone? Si... Ako. Basag Apat na lang sila? yung nag-drop eh. Ayan, nandito sa taas. Hostile sighted. Oo, sa taas yun. May ibang team yun eh. Apat na ulit Oo, sila dalawang eh. team. Yeah. Oh, shit. Same team ba yun? Ibang team yung nasa ano, yung sa taas. Teammate redeploying to the AO. Apat na yan ah. I'm just lucky. Kinuha niyo yung loadout ko? Teammate Kinuha niya? done it. Tangina nasa taas. Saan namatay si Eros, tol? Nasa second sila. Wait lang. Dito sa bahay? Down yung nasa taas. Oh shit, down din ako. Copy, Jer, copy. Tutuluyan ko yan, Jer. Sige. Loadout drop inbound. Kuha mo pa yung para ko, alayo. Enemy UAV overhead. Dito pa rin. Down. Nice. Safe ako dito pag ano, pag kaya lang. Wait lang, punta na kita. Sila. Pag kaya lang. Dito pa sa baba ko. Salamat. Uy, dalawa pa pala to. Thank you.
What's that? Diyan pa rin? Oo, may dalawa dito. Sa loob pa rin. May plates ka pa, no? 46.1. Meron dito sa ano, taas. This way, move it. Eto, sorry. Pili na lang ako. Ay, sige. Ano, Jer? Extra pa. Sugod ako, ah. Wag, Jer. Nakapang sila, Jer. Kami mo dalawa. Kailangan mo ng armor? May armor ako. Nandiyan sila, Jer. 40, dalawa. Wala yung sniper ko. Konti na lang. Andun lang yung mga yun, camper. Ampun. May looted na rin dito. Dalaga ko. Ghosted na kayo? Hindi pa. Ay, May pera dito. nag-ghost pala ako. Okay. May bumili, sayang. Oo, bumili. Crack lang yan. Losing ground. Ayun ko kanina yung ano. Looted. Wala na dito so far. Nandun na sa building tol, malaki. Sabi. Uy, may kalaban dito. Saan? Sa akin. Ang inang yan. Ilan yan tol? Isa. Nasa Burger King ba yan? Hindi. Gas station. Tangin na, nandito siya. Sa may balahan. Oo. Nandun siya sa may balahan. Shout out na rin. Dito yung kalaban kanina. Identified most wanted contract. Identified most wanted. Cancel that. Okay. May pera sa likod ng truck. Dami naman nun. Ayan, dito looted. Uy! Ay! Paano yun? Kaya nga eh. Tinatamaan ka Wala lang din? yan. What the fuck? Uy! Kay UAV yata to? Kasi yun yung UAV eh. Parang 16 yung kalaban mo ah. Forma ng ano FFAR ah.
Thank you. Diyan na rin ako magdadrop. Dito lang. Wala na. Hindi na pala. Ano? Salamat. At tayo'y nabuhay ulit. Ito yung pera dyan. UAV overhead. Wala. Lakas na ulan. Ulan pa rin. Ulan dyan ah. Pwede maligo sa ulan. Magluglog tayo. Luglog tayo. Tukak. Kunin natin yung scab. Ayan na tayo. Makakaintindi ka ba ng Ilokano? Load out. Yes? O yun. Malakas ang ulan nga. Scavenger contract located. Ilokano. Ano? Copy that over. Ito, may magic pa rito. Nagilo ka? No. Touching you. Stay alert. Enemy UAV overhead. Supply box identified. Marking location now. Uy! Kilaban? Meron sa taas. Ah! Tangin na sa bubong. Bubong ng train station. Oy. Dali ako. Ingat lang guys ha. Tao dyan. Meron niya. Saan nabubong na yan? Sa'yo? Sa gitnang bubong May yata. puro yung bubong ko. Dyan. Sige, copy. Copy. Moving to Orange. destination. Ay, yellow. Ay, makabili ako. Bounty pala ako tol. Balik. Salamat. Ulit. Ay, kalaban ha. Diyan na sa inyo? Next objective located. Tayo. You've got gas moving in. Matama sa likod. Okay, pumunta sa akin ha. Kalaban. Protektahan ka namin. Pusin ko lang yung scab tol. Slow down tayo dyan. Uy, kalaban si guys. Sa taas. Taas. Primary objective accomplished. Nasa taas. Pa-mark.
Nagpupush siya ba? Dito ano eh. Down. Dito banda sa taas. Ayun, patay. Okay na. Ayan, patay na. Uy! Ay, meron pa. Wow! Shit! Nasa... Oh shit. Dali pa ako dun. Ingat na lang. Sa akin. Sa akin rin. May pera dito ah. Nasa taas na sila. Dito sila. Marking AR. Ganto that. I need that. Pwede ka mambuhay ng isa. Oo! Walikod! Ay, sakal. Ay, sarap! Meron din sa likod. Ay, sa harap mo. Sandwich. Sa dulo ng train. Inabangan ako na tol. Oh, di ba? Nakaabang ang po. Sige, Nandiyan na. Oh my God! Nice. Nice! Nice. Uy! Sarap ko lang. Oo. Tatlo yan, tatlo. Apat sila. Oo, apat. Kompleto. Wala na. Ito. Ay, putang. Hirig na yun. Dami. Ang hirap din doon kasi taas at saka baba eh. Yung, alam mo, Oo. train station eh. Malakas pala yung bullfrog. Pag nakaset up. Malakas din pag kahit ano eh. Yun. Di na, napulot ko lang yun eh. Yung orange ba? Legendary ba? Oo. Orange. Orange or violet? Warm up lang yan. Warm. Last 3 games. Get yourself sorted. We'll be deploying shortly.
done. Time to kick this off. Ito na. Chicken na to. I-feel ko to eh. $30 bomb. 30 kills tayo. Oh. Sana all. Battle Royale. Got a drop point for your team, soldier. You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Bounty contract. Copy. King na lang. Kahit hindi ka Ilokano, di ba? Case. Oo. One. Dami. Dami nila. King talagang kukunin natin. O, kunin ko yung heli. Ay, kinuha yung heli. The AO. Targets are up. Get to work. Meron dito. I've got you covered. Ang kitking ata. Ano sumunod ba? Oo, tol. Dami, tol. Sa akin? Ako lang, Saan ka ba? ako lang palang nandito eh. Wala akong baril dito. Saan ka ba dyan? Down ako. Oh my god. Wala man. Pero wala siya. Si Gaze. Si Gaze. Ano, DC? Pull out ba natin? Oo nga. Sige. Pull out ka? Pull out ka na. Pwede. Baka nawalan din ng kuryente. Stick. DC. Hintayin ka namin, ano, guys. DC, nag-number 1 pa naman kami. Number 1 kagad, ano? Maganda ba may unbarrel yung XM4? Inaya ko lang ko yung ano, kay Jagad, yung setup niya. May underbarrel yun, tol. Meron. Tinan ko lang. Meron. Field Agent Grip. Yung underbarrel. Okay. Inaya ko kay ano to eh. Jagad eh. Yung setup eh. Agency Suppressor. Yung optic axial arms 3 times. Munitions. May ano na ako. Okay. Meron siyang optic. Meron axial arms 3 times. Yung parang sa ano, sa para. Wala Open akong na? optic. Open na daw siya. Copy. May load ka sa ball from tol. Wala pala. Wala. Hindi ko ginagamit yan. Ginagamit ko lang pag pinapulot. Mag-live ka na. Yes. Habang umuulan.
yun. Bet na kita. Oh, ang ganda ng ano. Ah. Sino may loadout ng ano? PPS. Di ba? Nangyari. May loadout wala. na ano tol? PPS. PSH? PSH? Oh, PPS. Wala. Enough daw yung XM4 eh. Except for Hindi sabihin na police. Parang iba yata lang yung pattern ng At Big Lots, we're the home of the billionaire. From sofas to sodas, throws to gazebos. Billionaires find the prices and Yeah, products that make fair home enough. their happy place. ikaw yung most Come be a billionaire at Big Lots. Live big, Okay. save lots. sino? Experience. Dito na? nandito na ba? Carry it with you to prepare you for Ba't what's ahead. umalis? Ba't At nakalagay University umalis? of Phoenix, relevant life experience and eligible transfer Umalis. credits can help you earn your degree faster and for less. See how at phoenix.edu. O At glitch Ralph's, lang sa we akin know yun. there's never a good time to run out of Tingnan ko. Wait. Wala siya, wala siya. Wala siya. Ba't not joinable? Doon ang PPH ko tol. May ilaw. Hindi daw maka-join. Bakit kaya? Try ko ulit ha. Baka na-accept mo yung isang ano. Kami na lang mag-join sa'yo. May invite ko siya. Invite mo, try mo. O kaya ikaw mag-host. Ano? Na-party siya eh. Joinable siya, joinable siya. Yun. Kaya na. Shit. Kaya na. Dapat pala si Daily Filet mag-invite eh. Sayang, nag-number 1 kami. Hey Google, turn off AC. Kompleto ba tayo? Oo. Glitch lang siya para sa akin. Ay, nawala nga. Nawala? No. Nawala nga. Wala siya. Ayun. Ay, nawala nga. Nawala? No. Suspension. Nawala nga. Ayun. Ayun. So, kompleto na talaga to, no? Mic check, guys. Mic check. Confirming connection. Kompleto, no? Parang.
Oo, kompleto. Nawawala daw siya pag nag-start. Nandito ka na eh. Nawala naman ba? Ay, nawala nga. Wala ulit. Nawawala daw siya Ito pag... kayo, tol. Ako ano. Magpalit na lang kahit kaya ng ano. Hindi, nag-left. Sige. Left? Oo. Oo nga. Palit na lang kayo ng ano. Host. Join ka kay ano. Try mo kay ano, daily flight. Nagpalit kami ng ano, nagpalit tayo ng host. Ayun, wala nga. Wala, offline na siya, tol. Offline na. Kasi magka-join daw siya. Pa-open siya balik. Pa-open na siya. Buhos ng ulan. Tananana. Yun. Pagmasdan ang ulan. Napig sa gurod. Napig sa ti tudo. Napig sa gurod ita. Hello? Oh, Hello? napig sa Kala ko tudo. gusto na akong patigilin. Napigsa kami todo Napig dito sa eh. tudo. Napig sa kimat kan gurod. Oo. Ilokano. Magaling pala siya mag-Ilokano. Oo, taga Ilokano naman talaga ako. Ulitan ko ng pangalan ko. Sa tudo, Bagyo. Pizza ng tudo. Yun. Uy.
Ano yung ammunition mo sa Faraton? Luckily, our delivery and free pickup make it easy to grab what you need. So Ammunition. whether it's a few extra buns for the backyard barbecue, Marami ka palagi ako eh. Pinalitan ko na yung Faro ko eh. XM4 eh. Fresh for everyone. Free pickup on orders of $35 or more. Ay, hindi. Get more ways 60. to save at the buy EDV. 5 or more, save $1 each sale. Just buy 5 or more 60 participating round items fast and mag. save $1 each with card. EDV. Ralph's, fresh for everyone. Ito mo maganda yan or yung 60 lang? Spends nas. Depende sa perk niya. Ano, fast reload o quick reload o. Ay, hindi mo sa labas to. Kasi nababawasan yung aim down sight mo eh sa quick reload. Oo. Pero MP5 naman ang ginagamit ko pag pang malapitan. Kailangan na. Bago na. You know. Grab some target practice while you can with deploying soon. Enemy soldier Oo, incoming. na-DC si ano. Ah, hindi. Kala ko na-DC. Nandito ako. Dito ako. Hostile dropping into the area. Watch the skies. I will pilot this. Enough practice. Time for the real thing. Enemy soldier incoming. Battle Royale. Be advised, gas is closing in. Ito na yun. Ito na ba? Ito na. Ito na ba yun? Ah, okay. Second win ko ngayong araw. Uy, sana all. Buti ka pa. Hindi tayo. Kaya, alawa. Sana all. May win na. Moving. Disregard blast. Enemies in the area. Meron din. Matras yung iba eh. Matras. Hostile dropping into the area. Eliminate all
Ubus na dyan. Meron dito, sa hangar, sa kabila. Basag. Wala akong baril. Wala na akong Tara. Tara, pagtulungan na lang natin. Tara. Tara. Corner na siya eh. May baril na ako. Wala na siya dito. Sa likod ko. Down. Nice. Wait. Ay, sorry. Nice. Gusto ko din gawin yun minsan, kaso kapag ginagawa ko, may pumapatay agad lagi sa akin. Wala na akong plates, ha? Ay, meron pa sa may king banda. Ay, dito. Contract updated. New objective identified. Dito lang kanina. Hostile spotted. Hindi ako pwedeng pumunta dyan. Kasi isang bala lang ako. Have I got? Fuck! Dalawa. Late lang ako. Teammate has entered the gulag. Ayan. Dalawa pa. Damn. Doon yung isa. Punta na ako dyan. Dito meron sa akin. Nice Mark. Meron Hey, din ata dito. sa ano. Meron pa isa. Puta, ng ibang team to. May pumatay sa akin. Paki. You're in the gulag now. Fight to earn. Dalawa. Shit! Meron pa ibang sumausa. Oh, ibang team yan. Oo. Hacker yung mga yan. Down doon. Hacker yan. Practice your aim while you wait. Taunting your enemy is an effective way to get inside their heads. So is a well-placed stone. Your teammates down. Turn it to base. Okay. Lights on. Get yourself sorted. You're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Nakakatawa sila. Buti na lang nabuhay siya. Going back to the front. Uy. May tao sa scav? Aray. Ayun, nasa taas ka pala, no? Ako lang pala nandito. Device spotted. Ikaw na lang. May bumagsak din dun. Enemies in the area. Teammate has been cleared for redeployment. Last drop. Primary objective accomplished. All supply boxes found. Tayo bibili. Saan tayo pupunta? Pwede na ako magbuhay ng isa. Ang buy station, malapit. Layo dito. Storage. Sige, punta tayo din. May plates ako dito. Enemy UAV overhead. Ipalutin dito. Ay, orange na. Pwede na natin buhayin dalawa. Uy, may makuha. May orange ako ang nakita. Ano yun? Orange box ako nakita. Saan? Di pa pala Kanina. ako pumupunta dito. Kompleto na.
Jag, may bala box pa dito. Thank you. Bako na to. Sige. Does anyone need this? Check natin tong ano. Storage pag hindi pa looted. Loaded. Oo, may nag-load out na dyan. Malinis. Dito sa ano. Uy, Oh. ano naman oh. Nangyari? Akala ko kaya ko, kaya hindi ako nag-parachute. Ah. Sa maling akala. Kala mo lang yun. Mataas pala. Uy, dito! Kala ko sinasasalo. Ay, kukunin ka na. Ano meron? May kalaban? Oo. Naka-load out na yan, tal. Oh, we tried that. Buhay May natin siya, no? sasakyan din Buhay na natin si... pupunta dyan. May sasakyan ha? Down, Ito. down. Iwanan mo na yung pera mo. Binabag Oh, shit! sila. Nasa Oh taas my na. God, saan yan? Oo. Dito. Ay, tangina, hindi ko nasagasaan. Putang ina nila. What? Loadout drop inbound. Abarism. Naiwanan ko pa yung pera ko dun. Alis ka na dyan. Nice. Dami nila doon. Oh my God. Yung squad yun. Nandito na. Nandito na sila. Try ko mag-loot dito. Baba nito. Lock yan. Ay! Ay, putang ina. Uy! Sniper? Kabis. Uy! Wow! Oh, yun ang ginamit? Ano? Power? Wow! Uy, hindi. Posible yan. Uy, I-spectate mo. Gender yun! How I-spectate come? mo. Dalawa lang sila, tal. Anong pinampatay sa'yo? Dalawa lang sila. Oo nga no. Tingnan mo, nagsha-shotgun, no? Sniper niya na ano, sniper niya na Oo, walang shit. scope. Shotgun yung ginamit sa'yo? Shotgun, oh. Ay, fuck? shotgun ba yan? Shotgun yan eh. Eight. Oh, Eight. okay. Oh, what the fuck? Cheater nga. Tang ina siya. Peter yan. Eight. Yan. Eight. Shotgun yan, no? Shotgun. Tangina. Yung kasama na hindi gumagalaw. Hindi mo ulit. Yun o. Oh, tang. Tamaan. Oh! Sige, isang bala. Wow. Tang. Dahil Gago. Kaya pala pumesto dyan. Wala man lang scope. Reload ka na rin. Kasama. Reload. Gago to. Pucha. Nakasira. Shotgun mo yung chopper. Ah. wow. Wow. Kapulo. Wow. Wow. Sige, akyatin nyo. Gago yan. Loadout pala niya yan, bro. Siguro. Tingnan mo, Load Red. out niya. Oo, loadout niya yan. yan. Loadout yan. Oo. Anong klaseng loadout yun? Kakampi mo yan, tanga.
Hindi kasi gumagalaw. AFK. Gumagalaw. Nakakabwisit. Yo ba? Kukuha siya ng loadout niya. Tingnan natin ka ng loadout niya. Uy. Wow, putang. Palaslas pa lang. Tingnan mo yung kakamping niya, parang tangan. Ang pangalan niya, Y eggs. YX. Back natin. Boring naman to. Yan mo na yun. Megan naman na. Basta ano lang nila. Na-report ka na? Port na lang lang. natin. Ayaw niya kunin yung shotgun. Tapos wala pa yung attachment tol. 1 versus 58. Na-report ka na? Oo. Sige. Tapos i-block natin. Pa-home na lang. Live. Flip the logs. YX. 3, 2, 8, 1. Pa-exit dyan. Ay, ako ba? Ikaw yata host? Oh, ako pala. Oh, ikaw yung host. Kanina pa ako naghihintay. Pangalan nito. Anong pangalan? Ito pala, 4 minutes. Send request. Nakita mo? 3, 2, 8. Block natin. Tapos si... Ano yung isa? Ba't yung iba walang mga pangalan? Level 1, level 1. Mga cheater din siguro tong mga to. Ba't wala siya tabi niya? 3, 2, 8. Yun ang kulang dito sa ano eh. Dapat may search bar eh. Kaya nga eh. Tagal-tagal na nilang iniiwasan talaga eh, no? Yun. Invite to party. Sabi ganun na. Si Lorenzo Maramara, si ano yun ano? Si Master Doobie? Hindi ko alam.
ko si Master Doobie nga. We're holding for deployment. Now's a good time to warm up. Hostile dropping in. Bala. Laban dito. Enemies in the area. Enemy soldier incoming. Enough practice. Time for the real thing. Oh, welcome to the... Battle Royale. Alright, soldier. Mark a drop point for your team. Ito na ba yan? Ito na yan. Basta walang cheater. Kaya nga. Bumaba na si ano. May bumaba na siya. Wala. Saan tayo? Demon Charlie, moving. Napindot? Okay ka lang? Pindot? Nanginig. Lang kagad. Reload na dito. Eliminate all targets in the AO. Supply box ready for pickup. Uy. Contract updated. New objective identified. Setting Claymore! Taka sa akin, malunod ako. Friendly UAV overhead. Nice. Saan? Sa buy station? Dito. Kunin mo namin to. Ano. Saan ba tong ano to? Objectives updated. Move to the next location. Nagabi to. Wala tayong kalaban. Nandito sila sa ano. Alright, moving up. Eh, dyan pala na loadout. Kala ko sa kabila. Free daily flight. All supply boxes found. Solid work. Bili ako ammunition. Enemy UAV overhead. Daw ba na to? May mga bala dito sa loob doon. Mamaya na ba? May dropping dun, no? Sa likod. Mark out, I'm going. May nag Enemy dropping into the AO. Ammunition box ako ah. Friendly UAV overhead. May dropping. Oo, dito sa taas. Nandyan.
Meron pang isa kanina. Ba? Oo, yung nauna bago yun. Baka lumayo na. Siya. Masok mo sa inyo. Setting rally point. Meron din sa likod. Yun. Enemy UAV overhead. Baba. Wala dito. Dami dito. Destination marked. Balik tayo. Sa kabila yata. Sa akin. Wala. Down siya. Nice timing. Saan yung stas? Saan ka sa taas? Metal. Body armor here. Marking waypoint coordinates. Good morning, Jigs. Shout out, Jigs. Have I? Shout out daw. Daily flight. Kay Jigs. Uy, hindi na yung naka-heli. Enemy Ganda UAV yung heli. overhead. Hey, James. May bumuhay dito. Basag-basag na. Oo. Sino yung heli? Baba. Ay, putik, sorry na tumalon ako. Saan ba? Hindi ako nakapag-parachute. Dito ako. Ay, hindi pala. Dito ako. Alright, moving up. Nagsasakyan na siya. Umalis na siya. Idol Jigs. Tapos na ba kayo? Hostile dropping into the Uy, area. dropping. Watch the skies. May scuff dyan, baka kukunin. Sa taas yan. Yung scope. Hindi ko alam Sino eh. namatay? Sino yun? Hindi ko lang kung sino Sino namatay. Mas umigaw eh. Oo, mas may... Baka nalaglag siya. Track time Antok expired. ya, We lost the Javan. target. Scavenger contract located. Sa baba. Mas nakalan. Doon pa rin. Okay, shout out daw. May dropping Kay ulit. Jigs. Enemy vehicle. Take it out. Uy! May dropping. Uy! Sa baba. Sa taas tol dito sa Ay, akin. nakuha yung nakuha yung... Gabi? Oo. Nasa loob yan. Nasa loob dito. Nandito sa akin. Oo. Mark Nandiyan out. sa inyo. Going. 9. Yun na yun. Nice. Puta, hindi ko napansin. Kasi aakyatin ko pa lang eh, nakuha na niya. Nawala. Ano nga, Jigs? Chicken? Hindi pa kami nakapag-chicken. Daan na chicken ko ngayon, Jigs. Nasaan na yung may sasakyan? May nakatrack kanina eh. Oo. Dito kanina yun. Vendor mark. Bili lang ako Pero yun. may kilaban na sa taas natin ah. Dito sa train station. Kabila. Meron na ba? Loadout drop inbound. Dito to lang. Dito. Destination Dalawa. Mark. Dalawa yung loadout. Follow that. Sige, sige. Namumula Ay na shit, ako. tangina, nahulog pa ako. May sniper. Kaya ba yun? Ano? Okay, last game. Fire station meron. Magla-last game na ako kasi kakain na daw kami. Sige, sige. Ako din last game. Pasok pa.
Kaya pumasok. Babalik pa ako eh. Nandito ako sa loadout. And I want that place, bro. Pantay. Dalawa to. So Load up ng tao dito sa araw. Safe naman ako. Nakapag-ghost na ako. may, ano ba? Meron palang loadout dun. Meron, ayun o. Mark out, I'm going. Wala yung tao dito. Destination marked. 50 meron, 50. Nasa taas. Mark out, I'm going. Ay! Taas mo? Parang taas yung pwesto niya eh. Wala na. Nawala siya sa ano ko. Have I got? May bumili. Oo, dito kalaban na. Have I got? Gas is closing in. Roger that. Diretso ano yan. Ano yung binibim niya yung sasakyan? May isa dito ah. Uy, yun na. Sustaining fire here. Shit. Saan? Oo, sa blue house, blue house. Disabled na. UAV overhead. Your teammates in the gulag. Letting up, letting up. They survive, they can redeploy. Saan? Saan yung kala? Ay! Sana, sa Ay bangko. puta, nasa likod. What the heck? Yung pala yung kalaban. No visual ako. If you survive, you earn your freedom. Fight's ready. You can always have a go at this task while you wait. Give them some choice words or smash their mugs with a well-placed stun. Pay attention, you'll be out there soon. Get yourself sorted, you're up next. You win this fight and you return to the front line. But if you lose, you're done here. Sort them out or capture the objective. Oh my god, that shotgun is so... Pagbabalik. Dodger oh. Uy na siya. Ayan. Cargo train. Yung train. Ay. Nasa... Ay, yung train. Andyan sa harap mo. Nagtatago siya sa gitna. Hindi ako makapin. Hindi ako makapin. Diyan na. Looted na yata, wala nang orange eh. Ay, hindi ko alam kung right or left eh. Sorry. Hindi ko alam kung right. Ay, Hindi wala pa. akong kalaban. Di pa? May record pa naman din. Ay, looted na pala. Kala ko hindi pa bukas ang pucha. I'll take it, yeah? Record na lang. Recon na lang. Next area and secure the perimeter. Okay. Right, enemy team is tracking your location. Ako pa talaga. Hunted, tapos nag-re-recon ano. Malakas. Pamak tong recon ano. Recon intel secured. Solid work. May sasakyan May ATV bumili sa pa, buy station. Bili dito. Gas is closing in. Relocating the safe zone. Bilhin natin si ano, Soldier incoming. May dropping. wala akong baril. Yung binili niya.
Bili tayo Wala dito. din ako eh. Tara. Let's go. Kami, hindi nyo kami ano, Oh, meron. natin. Ay, putang ina. Ah, shit. Oh my North, God. nasa north siya eh. Laglag mo yung pera mo, tol. Ito pera, ikaw na bumili. Ay, naku, sinasabugan na tayo. Ay! Yan na. Yan. Asan? Nasarapan ko lang. Tangina, Sa may dami garage. nila. Sa may garage. GG. GG, kakain muna. Sige. Sige, bukas ulit. Mamaya ulit. Mamayang hapon ulit. Mayang hapon ulit, lads. Tol, GG mo na ako to. Sige. Ako rin. Sige. Bukas ulit. Good night. GG mga lads. Jigs. Thank you.